Hanggang paano ko tatanggalin to na hindi ako mamamatay? Ano yan? Oo! Kumusta yung mga kansel? Alam ko nakakapagod sa mundo ngayon dahil nagtataasan ng mga presyo, nagtataas ng mga bilihin, bumabalik tayo sa isang recession. Kailangan mo natin sumaya, kaya maglalaro muna tayo ng tumawa ka, talo ka. Alam nyo na, bigyan mo ng 3 buhay dyan, pawat atin na agad simulan. Kanina pa ako nakasimago, di ba halata? Pagkabak na malingki. Ay, oh! Hello? The backrooms. Dapat nakalagay dyan yung ano. Dapat nakalagay dyan mga tite. Ganyan ang tunay ng Pilipinong edit. Maraming salamat. Sunod. Unang! Ayun o, hindi o. Uy, gagi! Uy, ano ba yan? Kaya nga marami pa siyang buhay, di ba? Maliit na bagay. Sunod. I wanna yun o. Ano yung mas bobo doon ako mas nadadali? Walang kwenta. Sunod, di ba? Speedrun! Who did it? Who did it? It was that guy. Who did it? She look like Marceline when she pop a beat. Sa ibang kapansana, sa iba, normal na sayaw. Hindi ko alam kung mayroon ba talaga siya doon o ano, pero nice dancing skills. Sunod! Galing kay Yoel mo. Pinasok mo tas di matanggal? Hala, nalak na yan! Context, issue yon na lockdown nung nagtatalik sila. Ewan ko totoo yun o hindi. Iba yung nabigyan mo ng bulaklak. Kung ikaw, binisita ka yan. Pero mukhang pare naman nila, so walang problema. Kala mo, birthday lang yung pinuntahan eh. Ilang beses kayo nababato sa batok ng bulaklak si Manong, no? Patuloy yung prakatar, mag-iingat po. Ano nangyari? Hindi mo ito makita? Ito binigay ng admin. Ano talaga? Sa'yo, mabangga, leche. Sunod. Pumpog ko yung pog sa'yo. Sunod. Ang importante, ginawa mo pa rin yung trabaho mo, di ba? Dapat lahat tayo dito inclusive. Magaling, respeto. Walang masama dyan. Sunod. Ano kay Yusim? Oh, awang ti pa ba ang ta? Stadium lang ta. Hanggang kwata. Nung bigla ako, hayop. Kala ko bigla lilipad siya para spaceship. Ah! Naman, Ben! Pag tumawa ka, patay ka. Bobo na mga ganun tropa eh. Masarap pag-tripan niya mga laging game on tropa. Demonyo kang nanay! Baka matroma yan, hayop ka. Sunod. Mali. Clap your hands! Clap your hands! Clap! Teka. Patay ka sa nanay mo. Hindi ka makakalabas ng bahay. Magaling! Magaling! Galing kay Billy Joe. Ano to? Sussy from Quezon City! Ano, galing kay Crack. 3 types of pin. Oh. Kasi klaseng memes. Yeah, Gen Z humor, let's go! Shit post, shit post, shit post. Amigos ng mga tito at tita. Pogi, may nag-text sa'yo. Means ng mga Pogi, may nag-text. saan yan? Pogi, sige na. Replyan mo na. Wow! It's me and my cat. Wow! Jesus is my savior. Wow! Hindi ka na nagbabasa ng Bible. Pwede pa rin. Hindi ka na nagpipray.
pumanaw ka, anak. Natawa ako yung natuwa lang. Sunod. Ito ako ngayon. Please dali na kay Peach. Di ako mamamatay nang hindi nakikita yan. Danica. Oh my God! Daming germs! Copyright, eto na lang kesa Here I am! Woo! Okay. Sunod, yung dalawang beses kang inilibing na buhay ng tropa mo habang seryoso kang nagtatrabaho. Nag-aayos ba siya ng... Ayun, diba? 10 points sa batok. Ayan, ayun na yung buong bouquet. At least hindi ka pinalahan, di ba? Safe na yan. Hindi ka na ako pumanaw doon. Alam mo talaga na mga kupal na tropa kahit kailan para sumaya-buhay mo doon. Trabaho ko dito, painom natin to eh, leche. Baka nang magkaamas kung may mga tama na yung mga kaibigan, boss. Sunod. Pinupit pa mo. Tayo naman. Tayo mo, sino ka ba? Hayop ka. Kasamaan to! Tumawa ka. Tumawa ka, patay ka. Patay ka sa buong kabag-alas na leche na walang pang buhay. Ano ba yan? Terno kami! Sarad. Ano ba pinag-inambe mo? Ano ba to? Hindi ka hinainan ng kape. Saka hindi nagsugal sa tabi mo, di ba? Hindi ka namin malilimutan. Okay, wala lang siyang pakialam. Parang dahil kasabay ko lagi to magtrabaho mga hayop na to. Pagtsatsagahan ko na lang. Sunod. Yan ang tunay na kaibigan. Hanggang kamatayan. Pinagtitripan ka. Sunod. Paano ba? So yun mga idol, patulungan kung paano ko tatanggalin to na hindi ako mamamatay. Wala. Wala kang magagawa, boy. At least, paano ba matatanggal to? nagpatulong ka sa mga kaibigan niya kanina ba? Marunong sila maglibing. So yun mga idol, At hindi lang phone mo mapapalitan, pati yung may-ari. Sunod! Talagang smart strategy. Happy birthday, Papa. Happy birthday, Papa. Hindi naman natin alam, di ba? Baka ganito sila mag-banding, okay? Konting suot, pero... Ito ko para tumawa, hindi para pumanaw. Ano yan? 1 plus 1. 2. Tama. Matulog ka na. Gusto ko sumagot pa rin siya eh. Pinagtitripan ka na nga eh. Ayun. Sunod. Parang sanay na yung batang yun mapagtripan. Kung sino makasama sa bahay. Yeah. Katis ito, alam mo may nangyari talaga. Hindi yung kaninang lecheng nagpopog sa ayun. Inis nyo lang ako yun. Sunod. Ito ba yung original? Mauna ko pa nakikita yung edit ng meme kasi sa original. Nice. Oh! Pawili ka, pawili! Idol James! Idol James! Hey! Oh! Tayo na videohan. Hindi yun, Humps!
Ayop, sunod. Gusto ko yung sanay na rin din sila eh. Wala nang nagagalit. Parang alam naman namin aksidente. Ay, nga pala. Hindi aksidente. Plug work. Bago maubos. Boom, boom, boom. Lagyan mo ng effects pa. Maraming salamat. Amen sa ating pumanaw. Napalo sa kasalanay mo. Kaya ka, palo ka. Boom! Sabi, teacher ni Papa. Ang macho na ni Santino! Wag! Teacher! Sunod, galing kay Mark Jobel. Wala makakapagpasaya sa akin. Hello, excuse me. Pwede lumipat ka na lang sa isang table? Tatlo kami, isa ka lang. Galing kay Angelo. Yay! Pag ba tumatawa kayo, hindi sino masaya ka na. Ganon? Sabi dyan, puro ka TikTok. Jesus, subalit ang bukal ng buhay ay Tumawa ka, bumalik patay para ka sa kay Papa kapwa Jesus. at ang karagatan ng tao. Namatay ka pa, dapat maangas ka pa rin galing kay Soli. Sa mga gusto po mamatay, ayun po yung logo. RGB! Nag-iiba-iba po yung kulay niyan. Hey! Available po yan sa Memory Funeral. Oh. RG Service. Baong Sambog na po yan, oh. Di ba? Saan ka pa? Kaya dito na. Sunod. Yung pag tumawa ka at least, di ba, social ka mamamatay. Hey! Hey! Nakatakas sa Pilipinas! Nakapaborito niya ano to? TikTok song. Happy lang. Yung mga gaya naman talagang Ba't si Patrick naging kabaong? Gagi, Sponge Bro. Like parang may adik na nakatambay sa may kanto. Okay na, kunin mo yung picture ko. Wag lang ako bilang isang katao, di ba? Sunod! Kaya patay ka na talaga. Literal. Sunod! Galing kay Delicious Eggplant. Patay yung puwan. Paano sila maglala? Siya rin ba yun? Yung nadiskrasya ka, tas may narinig kang, ay sayang kape na sana. Ikaw na buhay pa. Pagunda ako pagunda ako sa mga tropa ko hindi pa ako pinagtitripan. Sunod! Ano kay Cedric? Hindi na lang. Nope. Hindi na lang, kaya ko to. Wala akong Ito yung original. Oh, shit! maiporma ko kasi Meron bang cooling system yan? Hey! Hey! mong ganda. May 8 GB RAM ka para mabilis mag-connect sa heaven! Amen! Baka paganda kayo, marami tayong baka. Sige, pahiga ka, pagkita ako sa buhay. Meron bang freebie pag budget? Delay. Ano yun? Ano ba yun? May hahanapin ba siya? Yung laro na dapat matanggal. Kaya tawa ni Kuya, bad trip naman eh. Patay yung batang yan. Kawaoy! Para luminaw ang mata. Literal. Trip lang.
Copyright. Literal lang mamamatay ka. Pag namali ka dyan. Demonetize. Copyright. Copyright. Siguro mga sanay sa perya to, no? Galing. Sa... Babahan sila. Kala na pa rin eh. Naggagago po. Gumagago po. Support. Di mo ko matatalo kahit nakakasukot. May pilay ka sa... Tres! Ayun. Sabi ka nga pa rin talaga mahulog. Yan. Sabihin tropa nyo, ayaw pa rin umuwi galing inuman. So, una kong tanong, bakit? Okay, nag-ready siya para sa isang TikTok presentation. Hindi na kailangan ng PowerPoint. Magandang dilag. Puso ko yung nabihag. Oy! Hey! You know, pak! Hindi ba na-slow mo? Hello, ay! Pwede i-slow mo yan. Kalain After. na. Pagkatapos na, pwede. Magandang dilag. Puso ko yung nabihag. Ay, si puta! Agay! Hindi ka karabaw! Buisit ka karabaw ka! Nag-iikot tayo tayo. Gago! Halubog ako! Eh, di mo na kailangan ng filter. Mayroon ka lang brown filter. Yan, huwag mo tatagalin yung kalabaw. Yung ginagawa ng mga dalagang to. Ikaw ay nakalabaw, lumaw, lumaw, lumaw. Dalagang bukid. Literal ang dalagang bukid. Maglalaba ka na maaga ngayon. Ibutong sa karabaw. Ayun yung mga kalabaw naman, ganyan din magpalamig. Di ba? Nag-ipin sa ano. Yes, sumasaya na ulit ako. Ang galing huling kabakong dyan. Ilagay mo si ate sa loob. At maraming salamat. Tapusin na lang natin to. Reiki. Ano yan? Pag nahuli ka, patay ka. Sa juvenile. Na comment galing kay Chun Maruski. Yeah, para sa mga bastos. Happy mo na bago labing. Eh, talo na tayo, patay na. Maalala ng mga nagmamahal sa atin. Ingat. Kaso minsan, nagkakasakit pa rin tayo. OGs. Malipasan ng gutom, nasakit ang ulo. Laging po yan. Lagnat. Kaya ako, lagi may baong bahay Jessic. Pag may naramdaman ako, maalala ng mga nagmamahal sa atin. Kaya para sa inyo, di ba? Para maalala nyo. Panguli! Nabis ko ito mga low-fi natin na aesthetic. Diba? Pang relax lang dahil sa hirap ng buhay, kayod lang. Tuloy lang agos ng buhay, laban lang. Kakayanin natin to. Kapit lang mga cancer! At doon nagtatapos ako. Gusto pa na mga ganito. Huwag nyo kalimutan like, share sa mga buhay nyo pang friends. At huwag nyo kalimutan subscribe at bumili ng bagong merch. Paulo na masaya ng mga maala.